Bergerak. Dos. Sunod tuloy sa bubo. Sabi.
Dado, ano? Sabi ko Sino di ba? Robert! Sumakay ako ng bisikleta niya ito. Diba? Happy birthday. Fuck you. At, ngayon, ano?
So, ay apa tayo sa mga sacrifice sa iya maglalagyan ko. Ay doon lang, wala kayo magpapakarap ko sa inyo. And hindi pa ako ready. Hindi kayo nilang yan, sabi nila. Wow, tingin ko June. Sana Yan po, yun ako. Ang taluay. Yo. Ay, para sa mga hayong. thanks for Buta na yung tiis ko.
Ano, ano, yung may high ko, yung buhay,
Take off.
Ay, ano?
feeling pangit. Kupon. Siyan. Ikaw, eh. Ano yung door? Ha? Ano pa sa nabuka? Ano yun? Lagi ito. Sabor. So! Meron talaga pa rin yun. Mayuan ano? Kaya mapagod. Typical lang po. Kapag yun nilirect ako yung pangpa kayo. Rambola. Hindi masakit mo. Yo, piniston! Yo! Ay, tayo mamaga kami lo. Hindi masakit mo. Ano to, Hord? Orange winter now. Ako nga. Ay, ka nagkakansan. Gaganda ko din ang Wagyu. Oh! Pilo. Sinimple yun. Siri. Ano? Big check na ano, Jackie. No. Sinimple yun. Nalata ako. Nailing ko. Puro may ganda diri. Iyo. Sadawa ng gado. Ilingangan. Si Ipon na. Ikaw. Madali. Madali tayo. Paparang ka mo na. Paano? Yan.
Ha? Magbalik ka. Ikaw ba na di mo na nagkukuha Dua. Sa motor. Merang algaw makasya sa masang sarong sa libo. Sarong kaya magsilip daw. Dito ko naghahapon. Ay, puta na ng pagkaon. Sumakit ko na ko niyo.
ano ka mo na, makakasin mo ko daw mga ikaw na boss. Wala natin ay. Parang hindi turn to. Turn natin dito. Ano ba niyo? Basta ako, dapat kaya mo, kapag wala naman ang ganito, lalo.
Kaya akin na ano. What the heck?
Bang! Hindi ko ma-audio. Hindi ba? Nag-release ka dito. Hindi ito. Tumunday ka na kanya tayo. Hindi ako dito. Ano na naman? Tayo yung sabi. Ang kaya! Manalita siya mga Affirmative. Ito daw ang ating mga Lumpung buah. Patay na yan! Ay, Uy! Uy! Ano ito? Uno! Wala nga nakatalit na. Sa payo. Barget. Tama, patay na yan. Gusto mo. kung nagdadang ko na yun na, kaya ko. Tuwag. Ano naman? Ulo ko na nga yun. Ay, puta naman. Narod yan dito niya. Pero ba, wala. Kung hayop! Mga product. Utang kalaban yun eh. Sa pagkakin na, kapal.
Dahil yun ang kalabas. Tama lang, Mike. Nagkatampala ka dyan. Match na yan. Matchin mo. Nagkaroon mo. Yan. Ay, ko ba sila? Nagawa ginawa, pinagkawa. Pinagkawa sa inyo. Habla sa to. Ako lang ginawa. Yo, ako nag-cash. Disney sa yan. Ay, wait. Wala yan eh.
Alam mo nga, Buto na nga. Buto na nga. Ayun, pati na mga kibot Ay. na. Nasuryo nga sa doon na ayos, di ba? Hindi na naman padaling bugo. Nice one. Nagulot lang. Nice one. Mura pala. Ikaw, uli na. Ito, okay. Ano ko na sa dito ko kontra. Picture right now. Mars, Jupiter, malubat ng Sun.
Ano sa ship?
Ito pang parang yung mga so, ano, bakit One week na yan.
Ay, hindi. Alas ng bata. Amerikano pa. Open door. Nakita.
Yang puting, hindi kami ng original puting. Sa pamasyo, hindi, mayroon mo lang na puting. Okay, yung time mo, paano na ako? Sa kung ba mayroon ka, ayun, ayun po kaya ano, ito, yung ano na kanya yung, ako, gabi mo, gabi mo, Bobo. Ako lang kung sino yung actually, hindi may nakuha. Sir, kasi iba naman, sir. Iba naman yung business. National ba yun? Sa mga street, may nagilap din. Hindi mo nga yun. Home base. Yun. Sir, nagulat mo. Hindi. Paano sila po? Ako lang, ano? Ano ba? Dapat po, ang bagat na po. Baka, dahil sila, ano sila, bago na, gano'n na lang ako, hindi ko,
Inek. Hindi ko Sarap. Okay. One of the high Hindi lang daw. Ayun, mga ayun, Utang sila. Kaya. Tapos, Katulad ako. yung uwa. Yan, kupal. Tapos, ano mo yun? Kapit sa gambayad sa audio. Ako yan, nakaraan. Siguro din ang audio. Tapos sa pag-give siya. Para pag-give Pilipino kita. Makalimutan ko siya talaga dahil sa Tagalog. Laking tagilay sa talig. Alam mo, takot yung tagilay ko. Shotgun. Pero baga lumiyo, ang baga lumiyo. Bukan what they show. Yun na yan.
yung boy. 60. Ano ka na po? Ano ka na dyan? Out ka na po.
Oo, pwede ka naman. Oo, pwede ka naman. Kailangan ko yun. Oo, oo, oo. Basta yun lang. Saksakin mo yan. Oo, oo siya lang. Oo lang siya lang.
Oh, walang talaga lang. Walang lang. Hindi pa kaya bumbero. Kami kahit kung mag-graduate siya ng lunggo, hindi ako sato. Ay, si Cardo. Ano ka doon? Ay, parang gapo. Wala, ma'am. Sige, sinabi niya dito. Ayun, ayun. Una ko nagano. Ano yung pastor? Ha? Ano kailangan? Alay niya. Patlag niya. Oo na. Amutan niya. Ay, maganda yung tanong. Pinapasod mo. Sa loob, boy. Iwan na kayo kami, boy. Aba, nako. Boy, ano? Lord, Sino na, Lord? Mabakasan yung pili niya. Hindi ako. Hindi po. Dito mo, wangan ka ng pao. Bagyo. Ang buong gobyerno ka, wala siya. Tapos na yung Korea. Ay, hindi lang, hindi ko. Ako dati, ako hindi. Tapak. Ako, isus mo rin yung pwede kong makapakapon. Nakatakutan ba yan? Nakatuto. Nabato pa sana ito ha. Nabato pa sana ito. Sunday. Sunday. Ano? Halika. Hindi. Hindi na ito. Sana ako. Ayaw mo na.
Ako na lang unahin mo. Ako na, magbitay. Nagtala mo, kasi mo. Hello. Sabi, mahanap ka na. Nakapilit lahat na. Sabi niya, ay, balik mo malala mo. Buong kapatok ng ralit ka. Ingamit sa nangyayari dyan. Bukit ko sa tuloy.
pangalan ni Lady? Bakit? Wala ka ba? Kami, ano din po? Ano nga ito? Ano mo, alam mo? Ano? Utang ka din mo mo. Eh, sakay ka ba ito eh? Alin mo ulit eh. Sabi naman bro, wag ka na lumabas ang patay. Ayos din eh. Wag ka. Hindi mo kayo. Wag na ako na yung Download mo Roblox mo bago ka. Patay na nga yun. Dito mo may sulit doon. May nagtutulog kong pakikisaan. O, yan. Pakuhan. Yan. Lalo ka. Tapos yung sinong ko. Eh. Uy, may complete na. Ano yung paelyan mo, mga kaibigan? Well, sila. Wag na. Ano yun? Boy, sarap mo kayo. Ha? Dahil naiyak siya dyan, no? Event niya. Ano? May kusda grabe. Makaulapit ka. Boy. Sila. Yo. Yo, kukuha na ba? Ala ka dyan! Anak ka lang. Lapit ka kami yun, Sabi ni Papa. Ano kuha ng konti pang kain? Anong iwanan ka? Dahil dun, Ang ako din, nagkakasanda. Pagkakasanda na taon. Dahil sa sabi niya, tulungan. Ano kang tigil? Ano ka? Para sa ito. Para nagkakaguda sa mga kakalwa. Pati mo. Ahot ba din dati? Hindi mo maglaso. Liba kayo niyo. Maniningay ka ba din niya? Matutira kami. Minuna yung balagaan ay niya. Ito dingi ko. Kinasa. Ano yung video? Dahil nakakayo. Wala, tawagan sa mga ano din. Tawagan tayo sa mga pwede ko. Wala, may tumayip ka. May batag ka na po. Kaya kung naano si Unuboy. Ay, sa nila mag-training. Ang nakakata. Yung nag-turn, tama siya, turn! At tama na kaya. Open late. Yo. Ay. Wala sa iyo ako. Ito pa ikik ko pa nga yan. Ipikot ko. Ano yung nga yung paano? Bani. Yok, bobo nga di boy. Buko ka boy. Pupunta ka. Wala ako. Saksakang bakla ka. Bakla si. Puro bagyo ka kaya? Yes. Wala, mamaya may magpagyo. Magpagyo pa daw kayo. Ano na yun ba? Oraw niya, pag nagbabagyo di boy. Sa Indo na sa Nabagyo. Ano ko bumanay? O ano turn? Bumanay ito nakadoon siya. Ano? Dastok turn, dastok. Ayun na, ikaw nga.
Pwede ka ba naman kumakas? Ako naman to. Yun na pula. Ang gamitin ko lang atache, lubid, tawag na may buko. Ilaw lang kita, may ito sa luwas. Kumundo ka na gan. 329. Yay! Kumundo ka na gan. Magiging box na po yung... Magiging box. Yung Oo, ikaw, malo ano, balita ay tama na. Kinadilan. Ginagalan ko kay Buyo. Ang tanong. Ay, nasa dito. No. Nakalo nasa dito. Di ba? Wala nga. Goy, nakalusot. Pinipert ka. Paano ito to? Natulog, Roblox yan siya kahilo. Uyan na, yung sabi ko, uyan ang sigaw. Hindi mo kung nagagawa mo. Pwede mo. Uy. Parod. Value, sir. Uy, oy, dito. Parod. Right, nag-autor. Dito ko na si Cardo. Joke lang. Gano'n na itong title na. Gusto mo i-turn? Nasa Avengers, sila pa. Avengers. Yung pala sa nito, ano, the Grace Mato. Yan, natulis yun. Hindi mo na nga ito. Naabot sa iyo yan. Nakaya niya. Para man sa Avengers, Pero nga rin sana, nakaya. Inedit mo lang. Marbil kitang kapot. Ang marbi. Marbil. Dambil. Pinahit ko sa lady. Dambil naman sa dito ko naman. Oh. Dumbbell. Ako lang may kilo-kilo na ayot ka bubo ka. Oh. Marabili nga daw. Dakula. Oh. Tama ba ako sa Dakula? Sa dito nga rin ikaw ko. Mali mo, sarang kami niya. Ito, may magkabat. Piso yung gitur. Oo, pura ka gitur. Ano yung kilo? Pura ka man yung kilo. Kaya mo, kilo. Ikaw, di ba ba sila? Kaso lang kaya siya, ano? Si Butong, no? Kaya mo ito buwak na yun. Ay, ba? Wala ka dyan. Kung ayop ka nagkakamera. Yaw ka dyan. Nagkakamera ko dyan. Ano ka, cameraman? Yes. Ano ko? Lahat. Panigid si Butong, no? Lagyan mo pa Ay, hindi ka makalwag mo yun, no? Panigid si Butong, no? Tagamit sa KBD. KBD. KBD ka na. Meron mo baga. Kevin and last. Magkatola lang ulit sa defensa.
Hindi dapat. Bainte, wasa-wasa na yun. Ay, ano, ano daw sa Okay ka ba? Dinigay ko magaling ko yun. So, maliwang ba ba? Uy, Ay, kaya nga. nagiling kong batang giya ko, bawal na ni bayad ang tanga ka ngayop Eh, ba? nasa kung bagay ko kulang. May bayad na ngayop ko rin pag nagiling na walang giya ko, kakasun mo. Paano pag nabili ng office ng bayadan? Saksakong ka Giya ko, ano, Walit pa ka. ano ko sa'yo? Hindi ka nga ipalit ka parang nasira. Kami huyaw, ha? Sira ka, nagkama ko siya mo bayad ikamang ko. Ay, God. Ito, ako, yun lang ako. Uy, mayroon na yung meron na Kulang mo na mahal sa'yo. Saka ano ngayop ka? Mando ni sa pagkadada gitu. Ay, Sumautos hindi pinanood ang iyo. Mama tumatalog ko ba? Na ano ka? umurong mo tayo ng mga konsidaw mo to. Ay, payaman, no? Ako ba ngayon mas bago? Tulubay ka ng aro. Ruman yun. Umiwas ko maganda ko. May gusto mo yung kumanwait, kama? Alam mo tayo na, kapay digdig. May nagdadive dyan na yung nga. Bakman. Nga ba? Ebe si Maris Laraw. Yung bag. Kasi wasa. Pilipino ko. Jeep! Iba mo kung ano ko. Nalabagan niya, hindi yan. Balik mo yan. Dapo yung ano dapat nag-take ko dyan? Ay, isa. Itang buo. Ano ito? Sa masa ay hindi isang yung bus. Ito na nagdadaan. So, araw ka na palabas ko, may gagawa. Hindi tama sa Ang nga ko nga po, katulog ka. Because sila mo, kasi buo lang mga hayop mo.
Lucy. Paano ba nag-iilag ka to? Halimbawa kayo to. Ikaw yung punta mo na yun. Dati yung shipping. Siyempre, pag pinahon ko rin, gala ko na laga. Kung ito ko tuloy ko. Ano? Lada? Aray ka. Tatanong mo yung bawa. Uy! Uy! Ay, lubot kayo na doon. Yan o. Puto ka na nga. Puto. Nasaan ko na siya nga. Pero ano mo, Nagdilat mo nga yun. Kapi naman talaga. kasi kung kami nabilig lang ka naman. Ngayon mo ay connect may tigbuwa. Gabos. Uy, di mas magkaroon pala dito yung hayop na ito. Ano ba ang hayop? What you want? Sadya Marquez. Kaya nga rumagin niya ikaw. Agoy! Pagpakan mo na yan, Roda. Pagpuin mo yun insan. Insan, pagpuin mo yun insan. Ang mata. Kaya may kaya na. Sa mga ayun. Pero yung mga ayun na, pupunta na si Marquez. Ayan. Siya, si Lina, pupunta na siya. Wala. Wala, tarantado. Balikan mo, nag-order. Uy! Ano yun? Popular. Ano ba ito po? Dato mo. So, ano, brace na mo. Ikaw, dapat sasangin ko ng brace bako sa kayo. Grace. Sabi niya, brace. Pag minsan, pag sa eskwela, ano pinag-pupunta niyo? Ano, kaya ayos ka? Ano kaya pinag-pupunta? Marali pa mo. Napayarap ka. Asa nation ito? Kaya, yun. Tapos, first time, second time. Ayun. Ayun. Napayarap ka. Kaya, yung ngayon sungay, ito pang yung algar, kado pangayan, ano pangayan, algar, Tulang sa kay Boy. tulo, tuwan pakpa, pangayan. Kaya pa kayo pala ng tulog,
Puta na ako na. Hindi mo nagagas. Gusto mahal. Wala ko bitis niyo, kasi ko yung nipo yun. Ikaw ang bitis ka na yung barat, ha? Ang tama ng bitis. Ikaw ang kabuyo. Dapat ang talaga niya ito. Wala pa ba yan, no? Ayo, wala ba? Wala mo. Siyempre na ba? Bitis yan, no? Ipinagas bibigit. Ang kanya mo. Huwag mo na picture na mo. Dagito ko, i-vlog mo pa na yun. Hindi ba nahilig? Ha? Ipasok. Telepon, tatawag. Oh, yun. Ay, baklo mo, say. Sira. Gilid mo. Sa pag-boom. Hindi na lang pag-isipitan ko. Hindi na lang pag-isipitan ko. Hindi na lang pag-isipitan ko. Hindi ba nahilig, Lord? Oh! Naglalayo, nag-shampoo. Ikaw. Basta yun, yung kakata, yung pakpak na. Ay, diba? Ganun pa din yung nabibig. Ang talang ako. Ha? Pero mga swallow na si Google. Ikaw nga itimak lagi. Huwag na ako correct. Ay. Bawas lugod. Pinaritig na po. Nagdilag. Nagdilag din eh.
Ayaw ng zero ko na. Wala ako. Ano mo niya? Dumating mo ako na. Wala ako. Wala ko ba? Nakuha ko na. Ano na oh. Kararang symbol na tayo.
Ito. Maki. Nakaligid ka? Ha? Ay, dito na yung panahon sa loob. Maraming minutes ng panahon sa loob. Ay, dito na yung mainit ka pang tubig. Painitan si Aga. Kasama. Yung pagkakang wala Yeah. parang kasi wala ako ito. Ang taong yung ito. Wala, hindi mo ka mag-allow. Hindi man piniwas. Makakako rin kayo. Daron sa lang. Yan. Ang time na si yung ganun para yung Ano? pwede ka muna. Ano yung oral? Ay, balik. Stress. Agak berpikir orang apa dong harus terus alas 10 na kapag Sa'yo. sa Pambuan. Alas 8 Sabado. Alas 8 mga ay yung kumaris na yung alas 10 lang natin. Alas 2. Alas 2 nasa niya ako sa itaas. Sunday na pagkaan. Sunday. Doon na yung Sabado, alas 8. PM. Sabado alas 8. Sabado alas 12. Sabado. Domingo lang talaga kasi lampas na. Sabado alas. Sabado. Ano yung mga kada, dito magpahirap mo, dito magpadalagan, nakapusap. Sabado alas 8. Panghinaan. Oo, Sabado alas 8 bangke. Yan, alas 11. Bangke. Tapos kuya, alauna. Yun, yun. Yun, Maaga. alas 12 yun. Alas 12 yun, yan. Alas 12 yun.
Launa. Ay, mga alas 7 tayo naman. Ah, alas 7 yung galing ko. Yung ano, sabi niya sa mga ito. Dahil lang, hindi na Ulit ang mga liwanag. Ito. Yan, malalang sabi pero. Yan, dito. Ano na yun? Pinata mo na? Ano yung tao? Boy. Hindi man yan nagkakao. Yan, makakabit. Wala man yan.
Hindi. Masin mo sana, messenger. Hindi. Uy, may signal dito. Infinix Smart 8. Yeah. Yeah. Laro man. Ano, sure. Sure. 5. Laro lang. Ay, kapag ito sa bago. Hindi mo na. Sino
Balik-balik yung so, makapit. Ano pero dito? Ano pero dito? Diyan po kung kayo ba? Pinakawan, pero nahuli ko sa nahuli siya. Dito, yun. Kinatulog mo sa kanila. Wala, sige. Huli yun. Maria. Maria. Buboy yan ang pito. Ayun akong pito. What the? Kulang pa. Kasi si Joe.
Mababli ka, no? Kababa ka. Natulungan ko ba ka talaga eh. Natulungan ka eh. Hindi kasi kinay, pati kung bakit ko kinay. Paray ko siya kung dumaray sa akin. Ito na may pakuhan. Dahil nang napasok dyan. Meron na po siya doon. Meron na yun. Hindi pa ako doon. Siyempre, kahit sino na yun. Huwag ka na yun. Huwag ka na yun. Pero ano?
Ah, sigla ba? Solo. Parang ano ka? Ano mo yung sugat? Sino, Bet? Bet! Sino ako? Ano doon? Open sa television.
Sarap yan. Tipo yan. Seg. Hindi ko bigyan kayo. Flame shot sa lahat ng ayaw. Ay, nagilid yung video. Kaya mo gilid na ako tayo. Flame shot. Mukhang pala yung siya ka para kapilin. O, di ba, magkumakain na hanggang alas 2. Naka-alula. Sini.
Kaya ang bagay sa respect ko na di, di ba? Kaya ang respect ko. Kita makiyo ang respect ko. Pero ko yung nagkuwala sa yung favorite ko. Iya ko daw favorite ni Kuya. Bakit pa ako? Kawan ba ba? Bakit pa ako? Ang nag-break mo din ng mundo. Ito pa nga.
Roll lang. Lightweight. Buti yun na yun. Ang tabang sa lahat. Mali, ay. Ano ba yun? Hindi pa kalituhan.
Orang kaya, kinuha ko na ito sa mobile. Nabitin ako. Wala ba ba? Ano to ba ito? Wala ko. Uy mo. Ano na yun? Basta dapat ano na ito. Pero ako lang mga niya ubuhat ko dyan. Ako yung kaya salamat sa inyo. Sandin. Ngayon, hindi ko bukad siya nung kanakiling. Dati pa, dati na ako nga eh. Tapos hindi na break. Ay, sabi yan, ako sila nga eh. Doon ako pala yung kapalit. Mga palabas ko lang. Dahil na so, help ako nung parang, ano so, may ilang sa puso. Tumihilang sa puso. Tumihilang sa puso ko yan kasi, hindi pa siya. Ano, gangster, ano na. Gangster, ikilang ko niya. Sa last grade. Lagi na daw. Lagi na daw. Sinagiling na daw. Sinagiling na sila. Pero itong lalaki, yagong na. Siguro lang rin eh. Pera ka. Ang 20 na yun. Makatapos ka na. Ano, ayun ay. Ano, pera sa kanya.
gamit ka, wala ko na ako. Wala. Diri. Wala ko ako. Hindi pa. Sabay ko na. Ano bang pagbabayad na yun? Wala ko na lang. Oh, wala. Lahat, hindi ako magagawa. Sabi mo, saan ko lang ito? You know, apod ako, apod.
cylinder na flat. Then, Uy, si Buboy naman. Tanghal, mental yan.
Sa ano? Morales ka? Kaya. Kunin ka lang. Forward na. Bago.
Maganda-ganahan ka na. Ay, iba yun ang planin ko. Busy. Ano ba pa? Ito, May mixed. Anong oras? mga 3. Three, ano? 3. Kaya, 30. sa mga legs ng design. Dahil naman next week. Wala man. Wow. Wala man. Isaro. Oo. Masing ka. Hindi ka malagay mo ngayon. 3:30 ka malwan. Sakto. Record. Kung wala kang 3:30, yan. Pwede mga ako. Kung wala kang mga to. Pero bigyan. Kung wala kang mga to. No. Napay. Kung wala May sabi. So, hindi ka nag-abot. Napay 30. Sharpshooter? Nagtitin. Makadumi. Punta ka doon. Sila ipamahal kong Sige ba? Tingnan niya ako. ay, alam ko na ba sa engineering mo? Baka grade na ba ako? Iba kami. Wala si Papa ko ang mga bata. Ay, natito sa sabi nito, kurang masyadong ano? Sabi nito, Wala sa itaas. sa may tip. Ha? Are. Bicol. Oo, Ida. Sige din makinig. Ano sa Ito, bigyan akong gulay. Napaw. Kuya. Ang group lang nung dapat na dapat yung Dahil, mantika ko naman ako mapano ka ano talaga. Response talagang kalabang pwede. Okay, dahil ko na Ano ba? Kasi project ko yung friend niya dito. So, si Thomas Sabis ko. Siya tumas? O, friend dito. Friend. Okay, kung gusto mo tamper. Pero matuloy ako. Yan, sumakap ko. Ang WNBA, so, mababa yung basketball. Pero iba, Patao yung liga. Hindi, mapit na ako sa ano. Kaya naman din natin ba? Tulog pa ba din? Kasi pala ba? So, ano ganun? Maraming
Inay! Ikaw, hindi na ka mag-ibig. Ayaw. Hindi mo tatiriwalan mo. Ako yung kapilin yun. Ano? Hindi ako managkakaroon dito yun. Uy, ka lang pumunta! Tawag ako! Si Hey, ang paborito mo talaga ang ngunya na Lego. Makabilig yun. Makabilig yun. Hindi na ako. Hindi makabilig yun. Forest Lego. Sa iyo, Independent yung laro ba yung tama niya? ay ko, wala ko. Wala ko saan. Hindi ako sa Dario. Ako man yun yung hindi ba yung laro? Ilan tayo mga player? Ay, nasa punyet ka. Dapat na. Yan ba?
Yan mo, sinubig ka marunong. Ano ba yan? Wala yung Ay, kung ay pagkakayan, ako na kung wala sa kuya niya. Ay, wala akong buhat sa may din, laro. Chono!
Turn, bili ka, turn! Turn! Ay! Ay, hindi ko wala ako. Kakayan ko na ako nagtakot. Yun nga ako eh. Bawal na ka.
Hindi ko ipuno. Mababa na ako. Mobile ka ba, bro? Mobile ka, bro? Ano? Mobile ka ba, bro? Ano ako dito? Bukas na yan. What's the result? Third. Bawas na yan. Bawas na yan. Parot. Naka-George. Ano, patok sila. Bubus ka ba? Ano mo ko? Nagsiging December na ako. Diba? Sabi ko pag isang ko. Hindi ka ba? Hindi ka ba? Hindi, natin ko lang. Ano? Wala na rin. Naman baka naman meron na. Alam mo din mo sa Kupay ka, boss. Kupal ka ba? Kupal ka Sakin mo, ba? boss. Opo, boss. Sagot mo, boss. Opo, boss. Sagot sa boss. Okay lang. Kupal ka ba, boss? Maragadan mo ako. Kung nagutod pa ko, eh, Bobby. Bago ba tayo?
Ang nasa tray. Saka nandun sa kasunod natin. Open mo ah. May isa na ako sa kayo. Saka nandun. Reklamo pa yung pinawan ako. Ay, bumadaan. Spider. Balik kami, papunta pa lang kayo. Get here. Kaya ka doon, bakit kayo? Ha? Sino, bakit? Hindi masasano. Andro. No. Bako siya saan talaga. Ang ka, ano? Size. Ako, oras ka. Baka na bakal ka? Baka bakasay. Sa may dyan, sa may sabik. Kasi masapor. Sa may sabik kiri. Oo. Ay, parang yan. Sumunod ako magsimple. Kung na kung ano ako. Kasi bado ilingay ko. Ang ganyan, si gusto mo yun. Bili ka nga yun. Kung nga nag-date, yung imis na ako. Iglalaban din diyo. Kuya na ayos to. Una ka. Oh, ay, hindi na ako hindi na ikaw. Ay, ko na mga. Wala talaga. Ako ay ko na uga. Tapos lang ang tahan. Siyempre, Jimmy. Magano? Jerry. Anong maram? Tapos ko siguro may ako kung maram ha. Anong oras? Pero ako na daw po, ano bang hindi ko pa na. 5. Ang misis ko, ayos na ako. Kuya, kanya ka ng lugar, ha? Ay, hala! Nasa mata kita! Sumaligil lang sa mata. Doon nga, sumaligil. Captain na. India, ano yun? Ano na, Palestinians na. Full out. Pero sabi, Ano ko naman ayos na niya?
ka na nagiging or TV, but may mga truck. Hilingan mo ito, mura ba ito? Seryoso. Nagalit sa tabo. Ha? Nalilit sila ng mga utang ay ilit. Ilit pala yung mali. Ito tulungan. Ano ka mong buod? Marami pa siya na. Galit siya ako, pero hindi siya na. Makakapaglas ko. Yung pangayos pa. Yung pangayos na lang. Yung pangalaman. Yung super lang.
na to. Ewan! Ewan! Mga iba dahil sabi ba ito banda? Sige sabi kang iba 5 ba rin? 5'11"? Jangan rin, right na sa mga matanda sa magdahon. Ano ay, si Unanay? Nasa 100 ang book 150. So ay 130 pa 180 160 ang ara yan 130
ang box ng alat, 160 lang. Oo. Ano ba yan? Ang aren, orang na ito sugas din eh. Dahil mag-inalok ko man sa kanig sulod sabi. Uy, ito na sugas din eh. Oo. Ang barang-barang pa ganun. Yung mga side or side. Barang-barang pa ganun. Pero, iwan-iwan. Iwan-iwan. Pinakawag-wag sa bilis. Tapos, pag Nagtira yan rin ang ilang daw. Oo, nagtira yan rin ang ilang daw. Ang aren, Ayos na ma-extend ka rin. oo, yung mga dahil man. Ay, nakatulog sa TikTok. Itong araw, kaya ako ipa nito. Kaya pa dito. Nakabot ako ng oras. Iwan ka. Ano ako sa kilogram? Oh, wow. Ayun, kasi. Yes. Oo. Yes. Ako nagtanong ko. Ayun mo, niya.
Ate, ano mo ito mag-inapit sa October? Isa na tama din. So, nagtulong ko si Gabriel. Yung ba ba?
Yeah, but kung ano daw yung product kasi nakakabusok rin.
Nag-start ba ito? Mag-start ulit. Kailan mo yun? Ako ano yan, ito na yung picture. Pinaikot ko yan. Mga magand guys. Buwit na nga. Okay. Oh, 100 wait until you put it in the very comfortable. Hello, yung pangalawa ko kayo ba? Yung pangalawa sa'yo mo? Ano dati sa sarap? Nadaog siya. Nadaog siya. Sabi ko kasi, training ako na siya. Sabi ako yan. Training ako na siya. Ano kanya, teacher yan. Happy ko na sa sabi niya video ulit. Dahil pa na ako.
Ano yung maganda? Hindi pa nga lang. Ganyan na po mo ito. Okay na. Oo. Nagawa mo ng pagkata. Sige po ako. Ito na yung context doon po na dalawa. Nasa ibabaw na tulungan ng dalawa. Doon po na dalawa. Palagyan. Buwan. Nakagarabi na ako mo yun. Dilaan. Dilaan. Nabubuka ng kape. May wala. Pasok siya na. Maganda ko eh. Kabul. Kabul. Iba naman. Marami. Two. Kaya nag-evacuate. Magkakabot mo na doon. Sige mag-evacuate. Dito ako ngayon. May tumayo ako dito. Wala ka. Pili nga.
Bumuli kami sa libo. Bausa. Wala ko din yung pamahal na anak siya. Tira. Ay, 14 sa luwa. Anak pala na ako siya po. Kalagagan na ito. Take up, ano, take up, kasi, para pasok.
Nabayad ko na. Ang kasabog ko na. Kaya na mga kumipulit. Ito na ang utang ko dyan. 13 months na. Ang bayad ko bayad nakaabot na. Paano kaya nila? Ang pagbayad ko ba nila? Kamabayad na ito. 2,000. Ay, kabawas na lang nila sa festival. 500, 700. Reklamo ako doon. Dati na, hinahulog ko ba natin? Nasaman ito ang kayo ito ano para ito dahil nakabayad na magbumaga. Walang internet, walang komunikasyon. Sa nagkaigwa ng komunikasyon. Naging sa mga magsimula na.
I mean, it's not nasa po. Kalagayan na ito. Ano naman na pabawasan mo na? Yan ang araw ko, dapat araw sa mga ano. Tawag ito. Dapat araw. O, siyempre. Bakit ako, balik pa ako. Makasa ba? Ano ba? Ganyan, hindi ko
So, multiplier mo daw yung kape niya dito. Kapi na eh. Yung kape niya dito nila kanina. Yung isa niya may langgam mo yung multiplier. Yung matigas po na gano'n yung multiplier. Yung malambot lang. Ang lagyan mo sa Tingnan mo lang yan sa cellphone mo kung kailan magpapayos yung mama. Ininom lang yan natin sa tapos. Yung kape na, ilagay mo na rin diyaw. Ilagay mo rin eh. Kaya yung kaya ano kalpit na yan. Tama. Kaya, okay. Ba? Ano? Ba? Oo, ba? Ayun. Ayos na. Ito may pinapay Ayun na. Ayos sa akin. May pag-yun na sa laban. Hindi pa naman ito. Zero po may pa naman. Dito ka mataon. Talaga yun. Out.
Wala ko yung earphone ko.
elezioni.
ka dyan ni Mama. Dapat siya sa sabi. Wala nang number niya. Ano na? Ano pangalan niya? Bali niya natin ko lang sa kota. Ano mo para sa ko? Ano yung tiyan mo lang? Tiyan na mga bago na sa ay, basta.
Wala ka pa niya. Ay, kung ikaw, ano ka na? Ano yan? Di pa tapos? Kasi nandito, ano? Hindi na din. Anak pa ba din siya, ade? Kung ako, akin yan. Isa po, May kakwet ka mo, Jess. May kakwet ka mo. bakit ka? Oo, ano, katakutan mo.
tao mo, ano sa kanya? Kumain pa ba? Mataba na. Ilan mo? Mataas. Gawin ko lang din na tama ako yung pagkukuha ko pa ang gold. Ano, ba't ako? Dahil na, napakpak. Kaya ako nakakaag na tawa. Saka na nito. Ako ko ilang talungan. Yan. Kaya ka mo, dahil ako parang ang mga tukuro-tukuro. Kanina ko po, nung binalitan pa sa mga kita-kaan, sa kita-kaan. Dapat sa ano ka? Ano ang binter? Asking pa ang aso. Ikaw mo ma-evacuate? Ikaw siya ang ibabit ka? Iyo. Ako, sa kanya. Ay, di ka sa video ni? Sama mo ulit, evacuate. Hindi, on may. Nagparelease Hindi ako may bakit. Nagparelease ka sama? Nagpalista na ka mo? Saan nagsipaw ba? Ay, oo, abi. Nakalista na. Oo. Ini ano na sa inyo? After Bagdas yan. Ikaw baga.
Ilan mo? Good done. Oo, ang tagar. Nagwala nga. Ay, ang ginay busay mo. Nagwala nga na, lagi to. Eh. Wah. Ay, ang ginay busay mo. Kadang ko lang siya. Wa. Ha? Wa. Oo, ang talaga na ito. Kaya mo may mahigot na maray. Oh, ikot sa ang high post sa na. Punta kay Jilly Mail. Iba man sa yan, ano niya? Oh, iba man sa Hindi ko lang, hindi nila mo pagkaano. Kabagi rin ako, sarap pa. Ang sinasagot ko siya nung ano, may nakaabang kong bunga. Yung nakapagdang bunga. May bago dito siya. May bago kayo. Wala, pa yun mapalito. Huwag ganun muna na pasa muna ito. Uy, na talaga masan mo. Balik na t-shirt na kayo. Uy, Pershik. Ha? Eh nga, pwede daw na yun ako. Tangsa ko ni Sir Gabe, pa. Iyo. Oo. Oo. Ano ba yun? Oo. Sexual life. Napakain eh. Ano yung talasikso? Ayun po. Oo. Bang! Okay, so pero sa doon ang dumaan. Pinabilig na si John. Sila niya sa raduan. Ito pala. Gago ang hype dito sa pang hype kay ano. Pag may tubig mo sa panseraro. Yan, araw lang ako. Mas marabas pa. Straight mind. Nagkuhan niya, pinaya mo. Eh, sabihin ko. Yung ano, sa baba eh. Ha? Hindi yung gano'n ko sa baba. Sa may ka-JP. Ano kabariso, kabariso. Nababa. Nababa. Sige na nga ito. Sige na ilan. Yung, tapos, gising. Ano ba ako? Tinitingnan mo ako, nakikita kita dito. Yan, morag. Hindi naman masakit to. Magtatampo na naman ang spinal cord ko.
Mati-moral mo yan sa lain. Malalim na lain. Kaya tumulog ka na. Ang inayin mo ka. Ang inayin mo ka. Kaya umuwi ka na. Ang inayin mo ka. Ano na hayop? Ano? Katulong. Katulong gagawin mo. Umuwi ka namin. Nagigigil ako sa iyo ng ayos ko. Ayan, good. Good. Saan ka madagi? So, cardinal stand. Eh, gamit naman ito pag 100%. Hindi ang bagyo, sa adang alas 12, nasa buwan na kami. Ano, nilipit ko na. Ano nang signal? Nasa green kita. Ang green? Ako na, puminit ang mga bato sa luwas, ha? Ako ang mga bato sa luwas. Hindi tao, dako lang nagmalaog. So, ako na nag-run out man ang gano'n. Sabor day.
Donut. At ano nga yung pangarap kayo ito? Nag-sukuryan ako sa bago. Jinho. Bay. Ini sa latte o ilinga o. Bait pa siya ilinga naman niya o. Magkaywal da talaga sila ni Ryan da. Magkaywal da sila talaga ni Ryan. Si Ryan. Mahibig na naman ni Naday si Ryan. Mahibig na naman. Naday, nag-gimmick ba sa ito? Apa tuh? Mama. Apa juga mama? Oke, konten. Dadang ko na bagay.
Bakit ikikilo? Mga 5 ka, 3 minutes na nagano. Mga five ano? Ah, Five ano? 5. Wala na ikaw. Anong oras mo nag-order ng order? Anong oras mo nag-order? Excuse me. Ay,
Gabi siya. Nag-okay, ano? Oo. Hey, inalim si Inip lang. Open boy. Ano oras ka boy ba sarado? Alas 10 na. Nick,
Tawa. Nakawal pa yun. Ako ipagay ito ba sa Ay, bakit naman? Ay, hindi ko. Hmm? Oo.
Nasa iba kami sa ano sa iyo. No, nasa iba kami sa
muscles na. Kuya, ano? Open, open.
Okay sa akin. Dali.
Again. What the third? Third? Mapapali. So, I should mapapali. Ano, ano, Ang difference of dalawa, isa pa pala. Hot na. open mo. Pindah ka dyan na ito.
Lopez. Isa manipino, bilog na puli. Bakit dito? Ay, puno ko siguro. Ikaw, sa nagmahit sa mata ko, hindi. Anilin mo ka? Nakatulog ko ba kaya sarado? Hindi ka daw, be. Ulaw na ba? Dapat mo mo di be. Muslim mo. Pero nga, pagpansyon ng Muslim, gusto mo kung naman ako. Ano bang nagtatatag, be? Yan kasi panahon ng Ano lang. pero nga ni, para makahiling ka doon. Nakadipli ko. Natagbo, nag-iribak din ito. Iya, magyang disitag ko. Ha? Ay, disitag ko sa inyo. Hindi mo sila may pag-pay. Ito disitag ko. Ang bagyo. Saga pa makaya. Kasi ni Hindi, alam ko, may bakit sa kasi. Saga. Sen man dyan. Makaling bisa ng kunaron. May respond ni. Walang ko yung araw pa. Bilo mo may ibot. Puta boy. Ano?
Giling ka ba? Bigla ko nga yung ako mo. Yan say, oh! Singiro ka talaga. Bunga? Bunga? Ano yun ako pinasubukingat ng mga sila. Kasi, ma'am, ito pwede so, nagpunta kami dito ay yan. Wala na datoran niya siya, pero sinakain ko niya. Artista ito. Dahil ba't pag-iwa pang ano? Wala na, malinap. Hindi naman sa mga mga. Masusunod ito siya ito. Naglalagay na ito. Kuya ko si Jimmy. Hindi siya na mga what the fuck? Urut. Ganun ba? Ng vertical. Sarap pa yan ang tipo. Kone. 5 ko. Kalilipin yan, natin. Wala. Ay, buka pa ang rin eh. Tayo. Sige ba? Bago yung night. Yan.
Yung doon ako. Hindi mo na Kahit ka pa rin sir. Euro, kumakain nyo. Bok. Ilan ba po? Ang oras mo na si BJ. Ipag-dulag-dulag ang mga ito. Kami ang si BJ. Ang binabay. Ang marami kami siya. Maski sa baba, kabalo ko ba? Wala sa palitan mo ngayon. Dito na ito. Marami ako sa pag-ibig. Lo, yun ang mga BGC sila papartik sa bago ko na ka. Iyo. Lo, Yun ang- ito, lo. Wala lang ito, nasa lang pati ko nga. Lagi ito. Makawin po. Ito ba? So, pag mabuo ka ba na, ito, tuwan inyo ka naman. Lago sila. Tapa, kalbo! Kakaibang ano. Live mo ito. Utang ba yun? Wari. Ano ay mga tino? Ay, puto dito po. Kapabarya tayo, chef. Yung ano, no, dulo ka step ka gano'n. Halin mo lang, halin mo. Halin mo. Kapabarya tayo, chef. Sinalo din yung kanin ko. 5. Tulog ko sa Rio. Ilang mo makulit ko. Kaya, Bob. Kasi mag-Facebook ko ano yun, yung kabang mga doon ako din. Di ba, masarap Facebook.
sa sensation. Hindi ka tulog. Mo, hindi ka tulog. Muli ko may kay Barcelona, tama ka ka usig do. Shop yung na. Undergang pala. Pero kaya sa practice nito na ano, CBR. Balo yun ang nakapagay. Pinagnainapan ko sa mga pag-spray. Siya. Spray naman yun. Makortaw ka dito dati, nagbibis na ito nung kabaka. Tapos natano na gano'n sa PK. Business skills. Ako siya. Pagkakalo niya kasi doon sa mga restaurant, pagkakalo niya Nag-iskom to si Ron. Dito nga ako nag-iskom. Sila na ba? Baka ano kaya nag-iskom mo, baga nagbaano mo, nag-aaral mo, dili nagpapabakan mo. Kaya nga, small things big. Kaya rin na, ako na na ipang big. Kasi kumita sa nataon, pili na kundi ano kaya nakapais ka sa train. Hindi sa nakita ulit ng train. Hindi na piling ng hayop. Hargan ko ba? Siguro ba sa Ano kaya nagtaling? Sabi na ito. Singero. Ay, lumakay nga. Linok sa taling nga. mukha doon na dali. Siguro di kapi ko na rin. Pero may kamang rato.
Hindi ako nagkawa. Wala ko na. Kali, problem mo sa score ko kalaban na. Kung ganito ko ba? Hindi, pinay-score. Sabi mo siya na di, pulos mo sa kubo. Wala hindi pa. Chikaran. Ay, ay. Abuot ka naman si Mano, naluglugod kami nga buong base. Balik na ni. Hindi ko nagbalik sa atin. Sa pagkatapos kong bagyo, ano ba na sa daon? Ano na nga ako, birthday ko pa sa whiskey. Ano? Pinalit ko isa na. Mura ko. Mura na sige. Shadow, grabe pa mga. Kulay violet. O, may molecular naman yung pag. Hindi, pagula ko. Pinalit na ito kami ni Colin. Ano? Hey, Okay. Kaya naman. 70. uy. Okay man tayo. Ay, grabe din dito. So, kasi Japan, yun. Pero siya yun, bumo siya yun. Kaya ka sumay, duwag itigil na sama. Ay, yun ba, may kita niyo niya itong, ano, para bagong giveaway ko, kapartil ko sa Lego, pero ito, gold dito kapag kapartil na kalungan. Kung yung platinum, napapartil ko sa gold. Ay, itigil na pala. Kapartil ko siya sa gold.
libre, nasa naman ako. Nakajakpat na niya. Sa bag. Yan yung ilan na Japan ko yun eh. Sabi ko yung iwan. Najakpat nga rin ito. Rin na pala najakpat ko mo. Kaya pala siya. Anong ano ko na ako? Mabuti daw na niyo. Sino? Maikot. Miko. Sa in. Kailangan maikot. Ano? What the fuck? Sino mo na? Hindi ko nagkakasay mo. Mataram kayo ng inaw. Meron mo. Yan. Dapat! Ando sila. Wala, hindi ko may aram. Hindi mo sige. May kukte. Hindi matawag kukte. Tanggap kukte. Kanilin mo ka. Hindi na natin. Dumog na makawa. Sunod mataga ka. Lulo. Andun. Para ko. Parang dungan. Para ko. Andun. Ano ba pinagyan mo? Pakakita ko. Gila naman yan, matutawag ako. Makasikat doon sa kinabi. Ganito na. Sarap ako. Okay. Gandang ko. Buti na naman si Lula ako. Sa may bakit sa na yes. Kaya naman sunod din niya. Ako, nabalik na ako. Kapag niliyak, hindi po ka. Hindi ko madalagan. Ikaw nga, ako din ang ulo nga. Bakit ka lagi sa kasama? Ito, may pa po nga, eh. Ano?
Bakit pag nag-presaya? Ayaw. Hindi, no. Hindi na ulit na kayo kaya. Pataw ko kay. Sige man may. Nagamitan ka sa kung siguro libo ko na bago ko nakuha ko naman. Jakpato! Uy! Jakpato! Ada pas ada pastel. Sampai kayak cuma yang ini. Dia magdanay bakuri bakit kalulaw yes. Sampai na dapat niya. Daw. Daw. Buko naman na to na dito. Hey, what? Now. Hindi na din now. Yan, di. Mga gan. Yung ito bawa para madali. Uy, okay. Dagit. Alam ko namon ko, akala ko to Pa. ay pa ko dahil ko nga yan. Kain. Bye-bye. Kain. Yan pag-ibig na ako yun. Gawin ka na. Yan ko man yan. Bubukay na nagagamit. Na-retrieve to. Gusto nga, mas hindi pa naman nagagamit.
Yun, no? Pirasi, pati si Nico. Alin, alin. Pati ni Kajun rin. Yan, Mark, pero, yun, Yun, no? Palabos. Ibayong niya nga din. Ayaw. Ayaw niya pala. Ayaw. Kapag may lumiyaw. Tinawin sa mga. Ayaw niya. Siya, yung mga pwede ka naman. Hindi mo nagkanda pa nga. Oh, yung nasa gilid ko na parang titimid nyo. Alis na siya po ito. Yun. Orang na. Shit! Kamay, pinindot mo sabihin. Biya po, tayo. Wala kumay ito. Kita na mo pingalit. Ano? Biya ko. Sabi ko, ay, pala. Ano kaya siya dahil? Sa may lulo. Dako ito. Parang pinto. Oh, Ikaw pa malay na kita kaya. uy! Utang din na ito. Pero, Kung tayo, upat mo palang kalabot. ay, please.
daw, ngay. Agay. Oh, sabay na yun. Bebe. Ayaw naman. Itong pala ang hayop na ni. Pinarawan na sila. Grabe mo ka ng gusto. Dahil pa, dahil pa. Ano ko ba mo? Dahil pa. Dahil ako makagimo. Ba't yun? Saan na? Ah, Saan na? dahil ako makawa. Ano ko? Eh, may bakit. Napit mo kayo mga kuya ko. Kuya, mga kanya sinabi niya. Sungay sa gilid ko na waray. Inuno. Magaling ko buat mo na rin. Hindi mo na nakasi. Bakit ka sa amin po? Kasi,
Manapon mo atin siya ang gusto ko. Hi. Ano po tuloy? Itong day ko na ikukupan. Hindi daw niya ako di ko biti. Naka-George Rodel, may klase. Bibingan na bigana, balik ka man. Ito ka man daw, mali ka man daw. Huwag ka. Wala ka makaibigay. Yo, Sobrang eh. Nakapirap na. Gusto ko nga yun. Para zero. Ang oras ko ito, no? Nasisip pa sa no? zero yan eh. Kaya na tao na. Lima. Yun na yung hindi ko. Di ba nga nagugulat na ako apat akong peanut butter na hayop pati kamutan kahoy pati ikaw pa akong kumain na sabog naman laki ikaw pansit tun sa kao na di pala ito sa pala ko ba Ano rin niyo, pe? pala ito say ano Ria $10,000 Boss na nga. Mino? tayo ba? Hindi. Ikilig nga si Tia o so tulong mo siya yun ba kung hindi ko sa kaya ba't na daw Rio
Ito yung nag-request. Kalo, ay dito. Bye, naman. No. No. Hindi ka makulong daw yung mata. Ano yung sira kayo? At lumimot-imutin. Ako, Lord. Ano? So, ano na sana? Hindi mo na at nasawa. Ano ba sa school na So, hasta septiembre, yo. So, daw, ito, nga ba, iba ka lang.
Bro, kumusta na yun? Wow! Ayaw nga ito. Hey, nasida. Mabalik gusto na, Bob? Kimilig ka na sa asin. Ah. Rajib. Papulong ka naman ito. Sa ito. Pilwa sa ito.
Magpakamalit ka na all. Putang abot sa iyo. Lamit sa iyo. Wala pa sa mga yun. Yan, yung naging tuloy sa lawa. Kaya ako panalo. Ay, kumbay. Putang abot. Gusto ko ba lang si Marco Andre?
Inggot. Right na. Ito po. Hindi naman na. Hindi naman na. Pero doon na lang. Ina, ngunit. Wala mo bagay ito. Wala mo yan. Wala mo po nga yan.
yung sa listahan mo. Ngayon mo ang pandok mo. Ay, bumbay. Bumbaya, kaya mo. Bumbaya. Alam mo, ito no, yun nga niyo sa pangaral mo. Tama ko nga eh. Oo, matiga. Ano ko?
ako Ha? babak. Sige. Baka lang akong doktor. Kung shirt na gagamit. Hindi lang kung shirt. What is your may mga ibang weight na? No, nakadaya mo siya mga ibang. Oh, nakumain sila. Anong di mo rin bukudot kita? Ako nagandar ngayon sa ano. Nagtatalagan siya. Hindi na po kasi sa kakuha. Kay kuya. Mahal yung kaya. Bigyan ako. Makasabi yung buka. Bigyan ko siya. Dahil ito, Parang nagtawag kape. Mad na na ako. Hindi na ako ng kape. Sabi kayo na ito lang kaya. Sinako siya. Tapos nakula, sabi ni Kuya, nandiyan, kapaalam. Sumpa ako. Sumpa ako ba na alam ba? kanina, bakit man so, sana gayo. So, kaya na pa, minumidyo na uwi na lang talaga. Hindi na ako. Hindi na ako kasi kawin sa ako. Hindi ako kung sa'yo nakasama. Lahat mo, nagdadalaga man siya. Dahil ka naman binukod. Baka kapag nagdalaga ka. Dahil pagkakapag ko, hindi ko na muna. Oo. Hindi ka na nagdalaga. Eh, Luto na ito mo yung bagong ano, bumol. Luto na yung bumol. Uy, may tinapay pa dito. Ito. Dalawa. Ayun na, may palaman pa. Good.
Dahil ako, bubuhay dito. Doon mo ko yung doon sa gilid. May pito. Sa plastic. Sa plastic. Limang pito. Limang pito ka na. Mamaya na. Ako anong system mo? Order ako. Order ako. Okay, so what? Okay. May stick. Ano? Step down.
Open sa one. Open man. Ako nagdaro na. Ako nagdaro. Ito favorite place ka mo. Oh, lang tayo si ano. Yeah, thank you. Out na naman sana si Jay. Out na naman sana mo. Ano pa nga, pili lang nga ito. Tulog pa lang tangay, yun. 300.
Ang araw ko kaya ako. Favorite na rice siya. Nihaw. Okay lang. Tanga. Isip ka talaga, Jay. Oo. Pati niya na mo siya doon sa gilid sa ako. Sinindot na sa receiver sa ako. Dahil siya, pinapit niyo po May niya, niya. Huwag mo yung Bob. Ay mo na. Sipula. Ano yun ang Jay? Next move na Tignan mo. Ano na kayo? Ano na kayo? Salit ba? Ano na kayo? Ha? Wow.
tayo talaga. Pwede ka maglaro, pwede 1 year old dito ka. Siguro pwede maglaro-laro ka. Sila ko pa. Maglaro ka. Pero matao na kahit
Dito lang.
Tay. Sarap. Yun ang idol niya. Indog at indog ito. Yan. Pare, Ay. So, nakatapos. send mo sa messenger. Ano po?
Gagawa. Kaya nagkaroon. Binalang boss ko lang ako. Doon ko lang kalabo. Guys, try yun. Sure. Yan lang. Pero kung wala ko doon. Wala po. Okay. Gulo. Gulo yun. Oh, kita yun. Ako. Kaya kasi ako tumigil. Ano ang mga Ben. Sige. Siguro sumunod ka na. Ha? Ano po sa iyo? Ay, malaking din. Kasi rookie ah. Ibitalo kayo, hindi mo gano'n. Dahil TikTok ay nandun sa San Roque, pinakapagi ang lumaan.
Sulod na ano. Awak garay ka. Ginadon mo ang garay. Awak na siya. Ito nga eh, nagtaas lang. Bukoy. Kailangan ako yun. Isang ganito. Ganito. Wala itin na nasulat. Yung ganito. Dalawa. Isang taon. What about? Yes. Because Hindi ka na bitaw. ha? Hindi ka na. Hindi logo. Anong naman dyan? Hindi ka na. Kanya ko ako. Kanya ko. Ano? Balik break. Ito pa sa store. Siguro yun ang isa pang yan ang sabi ko. Sabi ko na daw. Sabi. Barod. Okay, okay. Tulong ka. Hindi. Hindi prali na. Binigay. May tulong ka. Uy, Ginawa ko na lang. Dalawa ko pa kasi na dito. Uy. Hindi mo na rin siya tayo. Mga lulong ko sa mga alam si Bad Pay. So, lulong sa kayo pa. Ako ay ibig ng pena. Ano yun? Log na ni Kay. Ay, ka nag-ibo. Kita si Paul. Okay. Okay. Uy.
Tara ko natin ako doon. Start. Kasi ko open. Ay. Jadi na, ay, di ba? Ito ni sa buhatin ko kayo. Tara ka. From 32 buwan. Yung dito, hindi, ito naman lagi. Ano yun, Bob? Move, baba mo. Yung, ano yun, mga? Yung, Suli, pre. Ha? Raymond! Raymond nga ni. Baba. Ayaw ba mo kayo na no? Sabi ko sa hindi ba ka? Organ. Ang ditra. Ang sabi mo pag bating ko kayo. lahat na pastor kita naman. Bating ako. May protest ko sana makalagong pastor yun. Diba na sa diba? Ay, yun hindi. Iyak ko sa'yo. I love you. Sagot ko na yun eh. Lahat ng ilang nagsasabi. Lulugin ko yan eh. Wala yun. Guys, parang gusto ko eh. Lord, bigyan mo na. Dali na, Bob! Dali, kung yung mag-log pa Ano, sabi ko na makahirap niya. Yung ano yun na nagani kayo? Yung ano yung ano? Ay, anong kamaranta dito? Isa lang. Bumagay pa dito. Sanabi na. Yeah, bilas na. Ano ba ako? Grabe na diya. Yan ako pa. Ano nili? Kapten, oh, Jesus. Pak, oh, 7 days. pak out, 7 days. 7 days, apa? Hello? Yan. Yan ako, ano ko sa tribo. Yan na. Tingnan nito, ito. Yan na. Ano nga yun? Parang mag-update. Dalis box ito. Bakit pa? Yung Ayun, tama rin. Ano? Ito. Sa bawal, dalis magkano? Ha? Ito ka. Ah, Grace, Grace. Ayaw pa eh. Meron yan. Patalo pa din na sa nakita ko mga at Ano? ayong head ko. Oh, Real sound box. Real box. Real box. Uy! Iron Shark. Nabari.
ka nga. Eh, ano nung kurang kalaban? Para akong pati-pati. Ikaw na, di ba? Muraw na official yun. Pero lumakalubog ko ba? Makalaban din. Guys, marami ako na tao. Dito lang bagay. Wala din doon yung hindi mo sa obsidian di ba na dati ayun sir ka Sigara po. kinuha ko na kikilas na Lespin mo na at mayo. Wala po ito. Dito ako. Dali, particularly Dili ko. Hello, yun. Tarawa. Ibo lang ba ubab? Diba? Diba? Diba ko? Bobo kaya nga ipigusol pa nga naganda rin yung sulit. Kayo yun, kayo. Tungo. Dio, go for me. Go for me. Ibab na mo. Hindi ka nakakuha. Mama, ready? Ano na mo diyaw? Ano yun? Ano na? Roll 25. Ayos na naman. Bot. 25. Rodney. Sini. Q4 ka ba? Sini. Sige na. Nice to meet you. Ha? Sige ganun. Kasi gini nga ba? Ikaw sa kuya. Ikaw ano ka? Ikaw. Mapiktuwa yun. Wala ba? Pretty ano ba? Hello?
Yan, hindi siya ano. Yan, yung Ano ba? Ay, di ba? Oy, Paul, paman ako. kita ba? Trabaho tayo kalaban. Hindi ka pa nag-ready? Sorry, hindi na. Oy, Bobo. Bobo. Yun, nice yun. I-vlog sa natigay. So, ayun yun. Ayun yun. Shoot! Ano dyan sa Bisninda? abangan ko daw. Kakanday mo na eh. Ay! Pakobit lang! Magawa. Yan yun. Yan yun. Ginaganda ng ano eh. Kasi persibaw. Tenga ko doon, inano. Yung mga shade. Sa kanan din yan. Igmapis na din. Paglag sa payo. Ilo na kayo. Likod mo yun. Yaw sa likod mo. Katanira mo lang. Oo, bilis to. Hindi ako na mag-isip na rin sa pag-out sa kantin. Ano yun na din? Wala ilo. Pero nga hindi pa tayo. Ay, sabi mo. Yo, doon sa ano, likod na Bob. Doon ako. Ano dyan? Yaw dyan, yaw dyan. Nandiyan sa baba. Sige. Nagkakaubit. Uy. Sige, Rush. Nagkakaubit din. Nagkakaubit. Puta kang napis ko lang ako. Ay, tabangan ko doon ang bigo. Nag-stay ko naman ako kasi.
Sniper ang putik. Hindi yun na-sniper sa'yo. Wala, na-sniper mo yun. Wala ka udi. Puta nga yun. Hindi yan. Na-sniper kayo nga. Yun, natapos na yun. Bawal ka na. Natapos na lang. Uy, puta ko nga ito. Pagbubuyo. Kabala. Wala ako na dyan. Na-sniper. Ito nga yun. Bono pa eh. Wala akong buba. Tulo. Pak. Buka ka. May sasaraw ito. Hirap lang. Oh my God. Puta ka nga eh. Tulo ko lang sa buba. Babalo? Tulo na? Puta nga, kika na sa babalik na. Tulo na ako. Ha? Tulo na. Puta nga, iba din yan ako sinto. Yung ano, patay na kayo. Di na Bob. Okay, hello. Pilipin na. Jesus! Ipilipin na sa kalap, ipil mo. Iyo na nga ni. Di pa man. Abay, lagi. Piso naman sa naan. Ilang video. Piso. Buhay. Ilang piso. Ang mga ito, malaki ko nga. Malamig na. Ginaw, bidi pa ito. Pilipin pa. Dali na, kami na tulang doon. Dua na sila. Wala ka nga ka. Utang hay. Piso na naman hay. Utang ka. Jangan mo ni. Yung kulo na yun. Kaya. Piso. Laro. Okay, iyan. Dua na paraan. Kung ito ka nga ay. Ay, pulinin na yun. Ano na dyan, Bob? Crush bait. Puta nga, ikaw pala sa taas. Ayun ka, matagusok ka. Diba, diba? Bawasan. Read.
Balyo, sa likod. Ay, Nakita mo! ano yung kahit? Yun. Uy! Araw. Hindi ka naman talaga alis sa akin. Ilagay, tapos yung break doon. Uy! Tayo! Lola! Ay! Pagod one. Ano? Yan sa Sipon. Ay! Ay, kuya na, ganda na, nasa na. Ganda na, nasa na. Pasayo nga! Ay, sige tayo. Ganda ko balik ba? Balik kita kanya. No? Uy! Ay, boy. Lakaw lang ito sa baba. Sa baba. Yung di give up, don't stop! May spin mo ba? Okay. Libre mo sa daan! Bakit hindi yun? Uy! Teka lang. Wala dito sa ano yun? Kasunod. Puta nga, hindi yun! Puta nga, yaw sa baba mo. Yan o. Ano lang? Matagaso lang kayo. Uy, puta ko na ito! Crossfit. Hindi lang mo maganda na. Bakit kita ba din yun? Oh. Uy! Ito sa loob na ako. Bubo. Ako na ito kangahit, Nene. Hindi tayo lang sa kuya nga. Ay, naurot ko. Wala naman yun. Upal! Upal! Ito lang. Natato ko lang mga yung mga bobo, bobo, bobo. Ang guloy. Uy! Yeah, ba? Ayaw dyan, sila mo dyan dyan. Ayun yun. Tuluan na, tulo. Nice! Nice. Tulong na sinda? Ayun ba? Sa base, Ito na, gawa na yun. ay kuya ko na. Nice! Woo! Ay, Nene. Mga bobo kasi sila dapat din na-trust ng mga bobo.
Teka, uy. Yun. Ay! Uli na ka! Uy! Orang, magbumba ako! Diba? Oo. Baba. Dapat juga. Sige! Aman! Turun sila, Pay. Turun yan. Inatin. Bumot. Yan, yan. Eka. Di ba, tignan mo ang napagabula yung pagtubig. Alam mo nito ako may start na. Oo, yung nga eh. Wala na. Yun ha. Tagal ito. Pag-ibig mo. Okay. Oh, madormit.